Yan, pa-welding muna tayo ng tambutso at nasingaw ang ating exhaust. Kailangan daw weldingin yun eh. Nandito tayo ngayon sa Talipan. Yan, ito yung mga bus na biyaheng Lucena. Ayan o. Kinukondisyon na po yung mga bus na yan. Kailangan na makabiyahe. Ito naman amin, ito yung cargo. Ayan. Galing pong Bisaya. At dito na namin ipinagawa yung welding. Yung papa-welding.
Salamat.